Gel TV. Hello mga ka-Supreme, at meron tayo ditong panibagong content at ito yung pagdaday ng nabili nating shoes sa Ukay-Ukay. Adidas pala yung brand. So Adidas, baka naman. So ito gagawin natin is idaday natin ito. So ayan mga ka-Supreme, nilagyan ko lang ng asin yung ating tubig. Di ko po na mineasure yan kasi natansya ko na po yung yung exact amount ng tubig para doon sa ating dye solution. At yung ating ginamit na dye solution is yung Master. At Master, baka naman. So ayan na nga, kumukulo na nga yung ating dye solution at ready na nating i-apply dito sa ating biniling Adidas shoes. So ready na mga ka-Supreme. Bibigyan na natin ng panibagong buhay yung ating nabiling shoes. Let's go!
At ayan na po, nabilad na natin yung ating Adidas shoes. Sana maganda yung resulta nito. At para sa mga nakakaalam, ito po yung ginagamit nating brand, The Master. Yan po yung ating dye solution. At yung kulay niya is blue kasi yung dating color ng Adidas is blue daw, sabi ng binilhan ko. So, thank you mga ka-Supreme! Supremo Gel TV.